description. Medical shout out po dyan sa ating 2 million viewers. Good evening, good afternoon, and good morning to all of you guys. Dito may. Saan ako pumunta? Yung video? Hi, Ma'am Grace. Hi, Kuya Sharwax. Boy Okoy. Boy Okoy na naman. Grabe ka. Grabe ka sa akin, ha. Ang lupit mo talaga, ha. Oh. Ako una, kaya nga po eh. Kaya ikaw din ang una kong binati eh. Kumusta po? Kumusta po? Paunahan kayo, ha. Kumusta po? Kumusta? Ano pong balita? Kasi Rox, ganda ng live mo kanina. Singwang, ano yun? Singwang Yu. Anak ng tinapa. May bago na namang pangalan dito. Wait lang po, jajakitan po kita. Yan, dahil Chinese yung pangalan mo. Yan, yung jacket mo galing yan sa China. Wala bang harang? Live mo sa FB kanina. Hindi ka naman nag-live sa Facebook eh. Hindi ka naman nag-live sa YT. Sa Facebook ka lang nag-live eh. Wait lang pa, wait lang. Hi, Ma'am Genevieve. Good evening po.
Kumusta po kayong lahat? Ano pong balita? Na-miss ko kayo eh. Kaya nag-live ako. Walang naka-live. May harang ng jarer. Ayun. May harang ng jarer, hindi tamimi. May harang ng jarer. Hi, Ma'am OJ. Good evening to you. Good evening po. Kumain na po ba kayo dyan sa Pilipinas, ha? Boss Jonathan Sicondes, may galab shoutout po. Thank you, boss, for coming. Kape po tayo. Shoutout po, shoutout sa inyo lahat dyan. Ngali naman mo, Jay, lagyan kita ng jacket, ha? Bakit? Wait lang, wait lang. Wait lang po, Ma'am OJ, ha? Yan, binilihan po kita ng jacket, galing po ng China yan. OJ, mega mega love shoutout, galing po kay Boss Jonathan. Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Boss Jonathan, magandang hapon po dyan sa Italy. Pressure Wax, magandang hapon din po. Kumusta po ang aking mga mahal na ka-team Ripsol? Ayun. Kumusta kayo guys? Anong ganap ngayon sa maghapon natin? Ano po bang magandang balita dyan? OJ Gonzal, parang gandang pakinggan. OJ ganda. Ganyan ka naman talaga, bodyguard ni Sherwax eh. Ano po ating ngayon guys? Kay Sherwax, walang biyahe? Kay Sherwax, akyat ka ha? Akyat po kayo, akyat po.
Tatay Utep, magandang gabi po, Tatay Utep. Salamat po, Tatay Utep, sa patamsak. May hagdan po dyan, Tatay Utep, akyat po. Ayun. Ayoko nga pumanik. Good evening po, Tatay Utep. Shout out. Yan, no? Shout out, guys. Malaking karangalan ko nakapanig dito sa bahay ni ano, Iboy Bicol. Yun, no? Ikaw pa. First time in the history. First time in the history. Di nga. Yeah, oh. Kasi inabot pa kita, gising pa ako. Jonathan Secondes, megala shoutout. Organic ni OG Bunsan. Yeah. YouTube 69 GB. Grabe ko naman. Kung maka 69 ka, kaya Sherwax, wagas. Paborito namin yan. Ni Sherwax. Inubo ako dun ah. Wala yata yung partner mo sa Leo? Opo, kaninang umaga, nandito po. Kumain po kami. Buti na lang, kumain lang kayo. Hindi kayo naging kayo. Oo nga. Mahirap yun, naging kayo. Opo. Sige, Leo po, ay matagal ko na pong kaibigan, Tatay Utep. Simula po nung dumating ako dito. Sila na po yung mga kami ng mga Pilipino, nagsama-sama noon, naging magkaibigan. Hindi mo sila kasama sa trabaho? Hindi mo siya kasama sa trabaho? Kasama po. Okay. Ang masaklap nga noon, kaming dalawa na lang yung natira dito. Kayo matibay. Siyempre. Pero mas ano siya dito kasi 37 years na po siya dito. Aba. Ako, 8 pa lang. Baka mag-ano na rin yan. Mag-i-immigrant ng Arabo. Oo. Ayaw pong umuwi. Baka marami sinusuportahan kaya hindi pa makauwi. Opo, nag-aaral pa yung anak niya kasi, yung bunso. Engineering. Yun. Kaya, sana pag nakatapos naman yung anak niya Opo, kaya pa naman. Saka yung anak niyang babae, pangalan nagtatrabaho kasi dito. Bata pa sa lay? Oo, 2 taon na lang. Senior citizen na rin yung tay. Kaya nga, sinasagad-sagad niya na. Kasi pag uwi niya, baka hindi na siya makabalik kung gusto niya pa mag-abroad, di ba? Yun na nga po. Citizen, niya sa senior. Pressure Rock, sakit ka. Yan, no? Wala namang ibang naka-LS kundi ikaw, Hindi, ito, nakita ko nga kaya nga ako nag-LS kasi walang nag-LS eh. Kasi ako naman nag-update lang ako kanina dahil maghapon ako walang net. Hindi si Manay Raquel TV. Ngayon? Nag-LS din. Nag-LS din. Opo. Magkakape ako, Tayo Tep. Sige lang. Medyo maaga pa naman kaya hindi pa ako sinusumpong na antok. Ayaw ko po umakyat. Ang papangit nyo. Kaya ako naman talaga, inaamin ko yan kaya Sir Wax, hindi ko talaga dinidinayan. Ilocanang Negra, nagbaba ng bahay. Ayun. Sino ba yan? Bahay mo ba yan? Ayun. Ilocanang Negra. Bago sa pandinig ko yan, Ayun.
Natamsak naman po. Hoy, may premiere tayo. SGs, Ha? si Mikay Cute. Sino ba ang premier ngayon? Mikay Cute. Teka, ha? Running, mega love shoutout. Tamsak bro. Laruin ko muna harang mo. Sige lang, sige lang. Salamat, salamat. Merce TV, Merce JP, mega love shoutout po. Ayun, salamat, salamat po sa pagpunta. At salamat sa patamsak ninyo dyan. At sa paharang ninyo. Salamat po, salamat. Kumusta, Merce? Ito, bababa ko yung Kimikay, ha? Sige po, tay. Sige po, tay. Yan, yan, yan. Yan. Ayun, yun. Ipin muna natin to. Ito yung premier, tay. Yan. Shoutout sa iyo, Mers GP. Yan, napaka-very supportive talaga ni Mers GP. Oo nga, oo nga. Kahit sa LS, nakikita ko yan. Yan. Thank you, Mers GP, ha? Sa iyong support. Guys, meron po tayong nakapin. Bago pong nakapin. Premier lang po. Mers, Support naman. makakaganti rin kami sa iyo. Kaya Kuya Mikay po yata yan. Kimikay Cute. Si Mikay Cute Vlog. Ayun. Ayun, Bicolano pala to si ano. Si Mers JP. Manay sa nga manay sa Bicol. Ilan na bahay niya? Ilan na bahay niya? Idol Noel, mega love shoutout sa iyo. Iyon, welcome po, welcome. Ang aking munting kaibigan na nasa Italy din, si Noel the Explorer. Tapos nasa harang. Ayun, salamat po sa paharang. Salamat po. Ayun. Forever Mind TV, Idol. Mega love shoutout. Kumusta ka? Kumusta na dyan sa lugar mo, Idol? Nakabalik na uli ba yan si Forever Mine? Ayun o. Kumusta, kumusta? Long time no see, Idol. Nakabalik na uli yan sa ano? Sa Forever Mine o nasa Pilipinas pa rin? Nasa Pilipinas pa po yata si Forever Mind. Nalingawan mo naman ha, kung saan ka sa Bicol ha. Yan ang matindi. Tay. Si Mers DP, nakakalimutan niya na raw kung taga saan siya sa Bicol. Hi, Noel, kumusta? Anong balita, Sir Lodi? Yan, no? Ikaw yung Lodi ko. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako magiging ganito. Alam mo tayo itong si kaibigan natin, si Idol Noel. Nung wala pa ako sa Team Repsol, ano kami nito? Talagang palagi kami nitong nagkikita sa ano. Palagi ko pinupuntahan yung live niya. Kagandahan dito kay Idol Noel, ano eh. Sa bundok siya nagla-live. Tay. May dala-dala na kung ano-anong pagkain. Ayan. Nandito ka na ulit sa ano? Sa Saudi? Nasa abroad na uli. Si Forever Mine. Papalik lang.
Tagaligmanan. O nga pala, Ligmanan nga pala. Parang ang bilis lang, idol, no? Isipin mo yun, no? Parang kailan lang, nandito ka na naman ulit sa, sa Saudi. Walang bistuhan. Yan ang, Hindi, yan idol, ang, yan ang malakas sa ano sa homesick. Yung galing sa bakasyon. hindi, Idol Noel. Na-miss ko lang yung manok na minukbang mo sa sa bundok. Isipin mo tayo, isang buong manok, minukbang niya sa sa bundok. Bundok dyan sa abroad? Ha? Dyan sa Saudi? Hindi po, nasa Italy din po si Noel. Ah, Magkalapit lang sila ni boss. Pero hindi pa sila nagkaka-timingan kung kailan sila magkikita eh. hindi pa ako dikit dyan kay Noel. Joel's favorite one, Tusok host. Salamat po. Salamat po sa patusok. Yun. Kumusta po kayo mga kaibigan ko? Mga ka-team ko? Ma'am Grace, thank you sa pa-whitey-whitey. John's favorite, salamat sa harang. Salamat sa Noel, paharang dyan. baba mo nga bahay mo, Noel. Hindi pa ako dikit sa'yo. Kai, Oh. yan si Idol Noel. Ibang klase yan. Hmm. Imbis tayo imbis tayo na paangat yung bahay niya. Pababa. Tawag na tawa dito sa kaibigan ko na to eh. Kaya nagtataka siya eh. Nagkalapit, 9M? medyo malayo nga lang. Bicol, Po, bababa ako, magpapalit lang ako ng bahay, sige para lang po. Sige makapagdikit. lang po tayo. Para, Okay lang po. para Okay lang. makapagdikit ako, ha? Opo, opo. Baba mo lang yung hagdan, ha? Sige po, sige po. Pa. Ah. Mga ba, Idol Noel si Tatay Utet. Para daw dagdagan yung palagas mong bahay eh. Idol, kumusta ang dyan? Kumusta yung paglalakbay mo dyan, Idol Noel? Ayun, welcome back tayo dito. Ayan. Para madikitan ko si Noel. Naka-live din si Idol Dukis. Okay lang, okay lang. Kanina ko pa hinahanap yun, hindi ko makita. Ngayon lang. Nauna ka. Nauna ka pala eh. Kaya saglit lang, ha. Noel.
Ayun, Tatay Yote, pinin ko na para hindi ka mahirapan. Nakapin. Oy, 7 million viewers. Thank you po. Thank you for coming, guys. Yun. Oh, monetize ka na pala, idol eh. Hindi ka nagsasalita eh. Sino? Sino pa monetize? Si Idol Noel. May ano na eh. May tawag nun? May ads? May ads na eh. Eh, 184 ang bahay. Pa-monetize. Baka Mukhang nagkaroon ng ads. Eh, natural lang yun. Kasi yung nga yung batas ni Lolo, pagdating ng June, Hi, ate girl! Basher. binibigyan nila ng ad. Basher, grabe siya. Kasi naman ang binaba ni Noel 40 seconds eh. Palitan ko ng medyo Aha. Palitan natin na medyo konti pa lang Girl, pala akit pa. ka po. Akit ka. May hagdan po dyan. Dagdagan mo video mo Noel. Andito na ako sa mo. Mukbang on the top of the mountain. Yun. Ito ba yung sinasabi mo? Oo, tay. Hi, girl! Musta na, girl? Minsan magkaka-ads na nga bago batas ni Lolo. Ayun. Oh, Yun naman pala eh. yun ang bagong batas niya eh. Kasi nung nabasa ko yun, kalagitnaan Hi, Lawrence! Shoutout sa'yo. kalagitnaan May nitong galap taon ito, shoutout. magkakaroon ng ad. Salamat sa pagpunta. Yan. Noel, bibigyan kita ng 8 ah. 8, bibigyan ko sa'yo. Hindi na ako magbabakas. Di kita malalakro sa main channel ko. Isipin mo yan, Idol Noel. Bibigyan ka ni Tatay Utip ng 8. Bukas yan. Sigurado. Baklas. Gano'n na ba katagal nag-YouTube to si Noel? Matagal na po nag-ano yan. Tay, matagal na nag-white yan sa Idol Noel. Kaso, ang problema, imbis na madagdagan yung bahay niya, yung saging niya, palagas. Aywan ko kung anong nangyari din eh. Hindi. Tinignan ko yung about niya. Dami niya naka-LS. Nag-join lang siya ng May Hindi ko nga po 10. alam, at ikaw kanina, nag-ano ako, kaya ako nag-LS kasi wala nang nag-LS eh. Ngayon, madami naman. Hindi, ganyan lang talaga yan. Kasi yung oras nila. Hindi ka kayo magkano-ano, Idol? Baka magkaano kayo. Baka magkamag-anak Ikaw kayo ba, sa... ikaw ba, Idol Noel, eh, hindi ka ba yan naging ex ni Girl Explorer? At Baka kayo yan. magkapilido. Girl, baka yan yung nawawala mong tatay. Bukas. Sa langis na may kasama pang subo. Ito bang wala siyang ninja? Si Noel? Sino po? Noel, wala ka ba ninja? Meron po yan. Ba't ganon? Baka naman yung mga idinidikit sa kanya, pinamimigay niya rin.
Mga pinsan ang aming apelyido. Magpinsan daw ang kanilang apelyido eh. Oh. Eh sabi naman ng isa, ikaw ba yung nawawala akong asawa? Tapos yung isa naman, pinsan. Ano Pinsan. naga? Kasi yung isa meron D. Eh, yung si girl meron din D. Kaya yun. Dede nga lang, hindi nga lang explore. May na-signal mo dyan, no, boy, no? Kaya po ba? O nga, umiikot. Nag-ano ka eh, nag-i-slow. Ayan, tawa na si girl, oh. Saka si boy, si ano, Noel, oh. Eh. Tapos si girl naman, ha. Magkasundo nga kayo. Isang, isang, ha. Yung apelyido eh. Ako nga yung, Oo nga po yung ako nga yung ex-husband mo, yung pinatutulog Patay. mo dati. Umamin ka, ikaw nga ba? Nawawala kong asawa, umamin ka dyan. You know, tatagpo sa YT. Dan dikit sa nakapin. Ayun. Salamat po, Ilocanang Negra. Salamat po. Idol Kaitlog, may love shoutout po sa mga pogi dyan. Kapag hindi pogi, alam nyo na po gagawin nyo. Patay tayo dyan. Lalagay. Ano tawag dito sa ano ni ano yung nanonood ka ba nung premiere ni Mikay? Yung parang Bubo yung yung tawag niyan, panghuli. bubo. Bubo? Opo. Yung panghuli ng mga isda, no? Ipapasok, walang labasan na. Opo. Hindi makakalabas. Kaya nga tinawag na bobo eh. Hindi makalabas. Lolo ni Kaitlog, shoutout. Hi! Bakit nadamay na naman ako dyan? Nananahimik ako dito eh. Sa dami ng makikita ko dito. Sa dami yung ng pang nakikita ko ex ko dito, pa yung ang ex ko talaga pa talaga nakikita. makikita ko. Salamat. Hello, Melon Day. Salamat po sa paharang dyan. Salamat po. Ito po, nakikipagkulitan kami dito sa aking bisita. Sana yan dadalhin tayo sa malalim. Oh. Tapos merong ano na lang yan, may palutang na lang no, para palatandaan. Opo. Ex-mawa ka, nakamove on na ako. Yun lang. Nakamove on na daw, Idol Noel. Huwag mo nang guguluhin pa. Dito sa Laguna kasi, palibasa doon sa lugar nila, hindi pwede magtayo ng kawayan. Dito sa Laguna, di ba, nagtatayo yung mga baklad. Mega love shoutout, Ellen J. Raquetera. Mega love shoutout, DJ ni Boss Ren, sabi ni Lolo ni Kaitlog. Iyon. Ex, mawala Thank ka you, na. Ma'am Ellen J. Move sa on na pagstay ako. mo dyan. Salamat po. Itlog, log, mega love shoutout. Iyon. Sabi ni Girl Explorer. Nakamove on na yan. May jowa ng tumbuyan. Saan nga pumunta yan, Kaitlog? Saan nga yun, Idol, pumunta? Sa ilalim ng puno. Hindi sa ilalim ng puting ilaw. Ayun, Boy Kapoy, may kalab shoutout sa'yo. Dalaga ka pa ba o dala na? Sabi ni Noel. Ayos. Ng Sheikh Hos Calvo. Salamat po, salamat.
Mega love shoutout po sa lahat. Alam mo tay, Hmm. yung jowa niyang Tibo, wala man lang ka ano-ano, doon talaga dinala sa ano, sa puno, sa ilalim ng puno. Tirahin kita dyan kay Tog. Yun, nagkatirahan na. Premier ko, patamsak. Sige, papatamsakan natin yan. Hindi Padikitan pwede. muna natin to. Idol Kaitlog. Yan. Baka hindi ka pa nakadikit kay ano, kay Idol Noel. Padikit naman. Kahit log, pag grade 2 natin nga to, si ano, si Noel, bibigyan ko na siya ng 8 eh. Bibigyan ko ng 8. Ikaw na yung bahala sa ano, pag grade 2 isa sa pasobra. The best aquarium for relaxation. Yan no. English yan. Hindi ko maintindihan to, Idol ah. Yung sinasabi ko sa'yo, pagdating sa Englishan, mahina tayo dyan. Oy, wala akong jowa. Tibo, buwisit ka kaitlog. Sabi ni girl. Ano yung pompyang? OTW na po, 5 sa nakaping. Salamat, Idol Ryan. Salamat. Ay, huwag kang uuwi. Diyan ka lang. Panik ka nga, girl. Panik ka, girl. Panik. Panik ka para masaya si Bicol. Para hindi umiikot ang mundo ni Bicol. Akyat po kayo. Tatay Yotib, gabi na po sa Pinas. Hindi ako makadikit po. Tulog. Huh? Tulungan na sila. Alas 11. Ay, wag niyang awayin niya si Girlex, ha? 10:30 pa lang, kaitlog. Minsan lang kasi ako makapanik dito kay Boy Bicol, kaya pumanik ako. Na-tiyempo ko, gising pa ako. Tay, basahin mo tayo, sabi ni Girlex. Bicol, baka kasi gusto mo ako akyatin. Kaya kaganyan. Yan. Lagi mo na lang ako iniiwan. Isipin mo yon, Tay. Bakla daw yung gusto ko. Anak ng waiting tong si Girlex, eh. Kaya, itong una na lang niyayakap ko, eh. Mega love shoutout po, girl. Sabi ni Kiam, no. Ni Boy Kapoy. Nandiyan pa ba si Bicolana? Oo nga, nasa na yun? Si Bicolana, Manay nandiyan ka pa? Bicolana? Si Mers. Mers, nandiyan ka pa, Mers? Kay Mers ba yung Bicolana? Opo. Nandiyan niya lang yun. Kiang Blue. No. Boy Kapoy, shout out. Yan. 11 na lang ang kailangan nakapin. Pero on the way pa ako, on the way. Nakakadalawa pa lang ako. Napanood ko pa Tay, kasi. tapos ka na gano'n? Ha? Tapos ka na kay Noel? Sige, pwede mo naman tanggalin yan. At kaya ko na rito sa computer ko yan. Ayun. Papatamsakan lang natin itong kaya Idol Kaitlog. Sige. Premier niya yan? Opo, premier po. Okay, hindi tamsakan niya. Premier niya pala yan.
Kahit yun, alam mo na yun. Premier mo. Premier mo, tamsak mo. Kamsak mo. Ayan. Huh. Pangatlo tong bibigay ko sa'yo, ha? Noel, 190, 190. Hindi malalagas to, pinapanood ko kasi. Opo, Matagal opo. nga lang. Salamat, Idol Noel. Salamat. Pag hindi ka nalagasan dito, Noel, swerte pagkakadikit ko. Pag nalagasan ka, malas mo. Yun lang yun. Salamat. Tayo'y nagkasama muli. Salamat sa pagpawi ng buhay, may darating na araw. Kahit tamis. Pag may time ka, Noel, pasyal ka rin sa pag-Sunday, Pinoy Biker Italy, para maayudahan ka ng gusto. Minsan pag lumagas, naghahakot pa ng kasamahan. Ibang klase po ngayon, tay. Mhm. Si Idol Noel. Dati nung nagkakasama pa kami niyan sa live niya, tay. Mga 300 pa lang, 300 pa yung ano niya, subscriber niya. Oh. Ako mga 100 yata. Pero palagi lang pumupunta sa ano niya. Ano to? Ngayon, Na, nasa ano? 1,000 mahigit na ako. Tsaka Siya naman, wala pang 200. wala pang 200. Ano to? Pinamimigay niya yung banana niya. Hindi, baka yung kanya activity hindi, ano. Kasi ang videos niya ko konti eh. Buti dito ako nakaakyat kay Boy Bicol, paangat pala dito. Lahat ng napasawag ko ay palagas eh. At saka tapos ka na magtamsak kaya kahit log para Sino? ipin ko to Sige, na bahay pinili. mo. Nakikita ko naman yung ano ni Kaitlog eh. Kaya ko nang kunin yan. Ayan, panood daw, pa-preview naman. Upload ni girl. Maiksi lang yan. Oo, opo, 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 opo. Ayun no. Ayan, panoorin mo yung ano, yung binaba ni girl para ma-preview mo siya. Noel. Noel nga pala, si girl nga pala ay nasa Philippine team sa cricket sa Hong Kong. Representative natin yan ng Philippines Harang slide. sa Hong Kong. Nako, nagpainggit na naman. Mapapadami ka ng view. Anong view? Mapapadami siya ng view? O mapapadami ng ano? Yan, tinusok ka na raw ni Noel. Saan mo tinusok, Noel? John's favorite thumbs up. Yan.
John's favorite, ayudahan mga si si Noel para mapag-grade 2 natin. 191 na siya 191. Pero nagdidikit pa ako. Nakakaano pa lang ako eh. Ilan pa ba ito na didikit ko? Sa, dalawa, tatlo. Pang-apat pa lang. 8 yung ibibigay ko sa kanya eh. Nagmamadali ba, Gar? Nagmamadali? Parting gitna po yata tatay yung tusok. Tumama yung tusok. Panoorin mo kaya Budol Ka X. Nakapikit Ngayon ako, mo na, nakapikit. ngayon mo na panoorin, Noel. Para para pagtulog mo, maganda-ganda ang tulog mo. Sayang, ganda ng kwentuhan dito. Balikan mo na lang mamaya, Noel. Don't waste your time in anger, regrets, worries in moods. Life is too short for unhappiness. Ano daw sabi daw? English kasi, kaya hindi ko maintindihan. Balik. Ano naman, mag-ingat sa pagdadrive ha. Mag-ingat. Nasa biyahe pa si Noel? Okay. Wag mo muna Ayun, panoorin. nagagawa ng bahay si John's favorite. Sige. Obvious po muna yung yung binaba ni Girl X, tapos sunod natin si Ma'am Joanne. Opo. Okay lang, Idol Noel, okay lang. Mag-drive ka ng maayos dyan. Mag, yung eyes to the road, not to the phone. Guys, may binaba rin po si Ma'am Joanne Vlog. Joanne's favorite. Palablab din po. Sige, magdikitan tayo dito. Maglablaban po tayo. Hindi pa ga. Okay. Ayan, Ate Joanne, tapos na ako mag-thumbs up.
creamy chicken sopas. Yun, sarap no. Full pack lang sa'yo. Yun, Joan's favorite. Salamat, salamat Idol Noel sa pag-alalay mo dyan. Salamat po. Pantay pa naman. Kinulang pa ng dalawa si Noel. Dalawa na lang para grade 2. Salamat po. Ingat-ingat sa pag-drive. Ayun, padi, may galap shoutout po. Tamsak Haranggan, padi. Salamat po sa patamsak at paharang dyan. Padi. Ayan. Isa na lang kay Noel. Para grade 2. Mega love shout po to all. Yun, salamat po, Yeah. salamat. Mega lang shoutout, Uncle Yotib, sabi ni Boy Tamsaker. Boy Tamsak, mega love shout out. shoutout. Sabi ni Girl Explorer. Girl Explore. Yeah. Kumusta pa din? Anong balita? Anong balita dyan? Ayun, sige, salamat. Premiere pala ni Ha? Kaitlog to ngayon eh. Ha? Ano ba niya eh? Premiere niya ngayon. Nino? Ni Kaitlog. Kala ko tatamsa ka lang. Premiere niya. Premier nga po yun. Oo. Oh. Akala ko naman tatamsa Sige lang po. ka lang. Sige lang po. Sige po, Edgar Lex. Salamat. Sige, Ngayon na ba Edgar. yan, Tay? Ha? Oo, oh, Ngayon ayun na o. ba? Ayun na. Ayun, naglilinis ng aquarium sa sa CR.
Sira ulo talaga. Butas ang short, eh, labas ang itlog. At tama, 10:30 nga, oh. Buti, umabot pa tayo. Akala ko naman, papatamsakan lang niya yung premiere niya. Wala premiere niya ngayon. Sorry, Kaitlog. Umabot pa kami. Akala ko naman, tamsak lang. Oo nga eh. Ah, my goodness. Kaya pala hindi nakapag-ayuda eh. May premiere niya. Oh my God. Yun. Yun, 200 na si ano, Noel. Grade 2 rin. Alawag malagas. Thank you po sa 6 million viewers ko dyan. Salamat po, salamat. Ayan o. Ayun, Kalikdan Ebad. Mega Binigyan din mega eh, shout out. binigyan din ni Boss Ranch yan. Hanep pa. Si Ang Noel. galing mo talaga, Idol Renz. 5. Salamat po, Tatay Utep.
Amor. Amor Amor Mio, Mio. mega love shoutout to you. Yeah. Kumusta po? Kumusta? Magandang hapon sa iyo dyan. At nasan ba yan? Mega love shoutout po. Ayun, thank you po sa pa-YT-YT mo, sa pa-BG-BG mo dahil. Pagod, ayun. Opo, lahat po tayo pagod. Mas pagod po dito kasi mas mainit po dito sa amin. Gawin nyo lang po, mga more. Ayun, natapos rin yung ano ni Idol Ketlog. Laban Pilipino, saan man sa mundo. Ayun, thank you po sa pagbalik, Ma'am Joan. La, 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 la. Dating dikit sa nakapin. Ayun. Ayun. Kay Ma'am Joan na lang po. Ayun, sige, tapos susunod ko po sa'yo, Ma'am Amor. Baka hindi ka pa po nakadikit kay Ma'am Joan. At ako ay, tingnan ko nga kung nakadikit na. Sagad na ako kay Joan's favorite. Ako, pinag-graduate ko ng ano ba yan, grade 3 o grade 4? Joy Insight, mega love shout out host. Salamat po. Salamat. Wala nga naman, ma'am. Maliit na bagay po. Oh, ako yung first thumbs up ni Ma'am Joanna. Guys, patamnasak naman po kay Ma'am Joan favorite. Ano ba yan, premiere? Mega love shout out tay. Ma'am Joy, mega love shout out po. Ayan. Kay Ma'am Amor, patamsak naman po kay Ma'am Amor. Ayun, Pepay, mega love shout out. Salamat po sa pagpunta. Idol Ketlog, wala nga naman po, maliit na bagay. Pepay Official, shout out.
Boy, may nakasalang ka ba sa iyo dyan? Si Pag ano Malakat nga, po. ha? Malakat. Mas malakat. Pag ano nga, isingit mo rin si Joan, ano na yan eh, kulang-kulang 3,000 yan eh. Si Si Joan Joan, si favorite? ano, hindi, si P5 pala. Si Pepay. Okay, sige po. Kulang-kulang 3,000 na yung ano niya, para Sige po. mabilis-bilis. Sige po. Okay, okay, okay. Pepay, sunod ka sa akin. Don't worry. Everything will be alright. Harang, black cover. Yun, nasa harang. Salamat po sa parang. Ayun, nagbabaril ng Joy, bahay si Ma'am the Joy. insight. Sige po, Ma'am, ha. Isunod ko lang po muna si Ma'am Amor, ha. Guys, tapos na po ba kayo magtamsak dikit kay Ma'am Joan? Isunod po natin si Ma'am Amor. Tinatapos ko lang kay Joan. 5 minutes lang to eh. Ay, Support Manay, lang. may galab shoutout po. Support lang to, support. Salamat po sa iyong pagpunta. Hindi ko alam. Ba't wala akong join? Ba't dito may dollar sign ako? Dan. Manay Black Cover. Bakit wala akong join? Paano po gawin yon? Inactive yan, inactivate yung join button. How can I activate it? Doon sa tawag nun? Saan nga ba titignan yun? Kaya titignan ko ba yan? Nalimutan ko rin. Pero, Sige po at baka sa susunod po para ayusin ko lang po. Ayusin ko po bukas. Tapos na po ba kay Ma'am Joanne? Isunod po natin si Ma'am Amor, ha? Kay Ma'am Amor na po. Ayun, salamat po sa 8 million viewers ko dyan. Thank you for coming, guys. Salamat po sa pag-support ninyo kay Boy Bicol. Yun. Guys, may bago po tayong nakapin. Patamsak lang po kasi sa kanyang premiere. Patamsak lang po, guys. In 30 seconds, makakabalik na po tayo. boy, punta ka rin sa may mo. Pag inayos mo, dumupunta sa monetization in letter S. Tapos, May galab shoutout. Sugo ni Katropa 29. May galab shoutout sa iyo, idol. Tapos, Magandang gabi po dyan. pindutin mo yung membership mo para ma-activate mo yung doon sa may monetization mo. Membership, tapos super chatter, di ba? Meron doon. Itong purchase and membership. Oo, di ba merong dyan? Tawag nun. Wait lang po Get more out membership. Consider the following best. Manoy Yung Boy, merong, natusok ako sa live ko. Sige po okay.
Guys, Lin patusok din po Rakatera, sa shout ano, out. sa binaba ni Lin Raquetera, official. Patusok naman po. Puntahan po natin saglit. Tay, Oh. punta ako sa membership. Oo, pindutin, di ba, membership. Ba't ang hina ng ano ko, volume ko? Dito. Nakita mo, membership. Nakita mo, yung doon sa may Nakita dashboard, na po, nakita na yung membership. membership, lumitaw yung may parang, may taong may parang rainbow. Nakita mo? Yung parang alin po? Yung taong merong hawak na rainbow. Yung Get tao may more hawak out, na rainbow. membership playback. Nakita mo? Rainbow ba o balon? Balon ang hawak. Ano nakalagay doon sa ibaba? Yung pangalan. Get more out of membership. Yung una po, yung pinakataas, yung nakalagay niya, set up your membership offer. Oo. Tapos yung pangalawa, yung sumunod doon, upload badge and emoji. Hindi, yung nasa taas ang pindutin mo yung Hindi, ito set pa. up. Announce your membership. Tapos, post to welcome new members. Wag yan. Yung una, nasa unahan ng pindutin mo muna. Itong set Kasi, up. kasi ano yan hanggang set Idol up number 4 yan. Stapleger, may club shout out. Apat yan. Isa-set mong yan eh. Opo, 4 nga po. Oo. Tapos, ikaw mag-create kung magkano yung first membership, second membership, ganon. Ikaw Start mag-create ko lang. dito. Para sa... Ayun. Apat yung kailangan makomplete mo yung apat. Customize your offer. Kung gaano yung gusto mong pindutin para mag-membership sila. Ayun. Yung level 1, level 2, level 4, tapos start from scratch. Ikaw maglalagay ng Price presyo. to choose. Price, maliit, sumunod, pataas ng pataas. Ganun. Wala akong makita. Ayan. Yan guys, patamsak naman po guys sa pinaba ni Ate Lynn Raquetera. Boss Jonathan, mega love shoutout po. Welcome back, welcome back. Thank you for coming back, boss. Nagpapaturo lang po kay Tata YouTube ng membership at wala daw po. Wala pa akong membership. Mega love shoutout Idol Jonathan Sicondes. Iyon. Saan po Kuya Katropa 20 na sugod niyo ng dating premier po. Ayun. Ayun, si Ma'am Pepay, isusunod natin. Tapos na po ba kayo sa kay Ma'am Amor? Guys, papunta po tayo kay kay Ma'am Pepay. Ayun. Baka po sa hindi pa po dikit diyan kay kay Ma'am Pepay, pa dikit naman po guys.
Yun. Show po. At Jonathan. Ayun. Admin Jonathan, may club shoutout po. From Pepay. Hmm. Shoutout po, Boss Jonathan. Matulog na ikaw, gabi na. Boss, saglit lang. Kawawa naman si Boy Bicol, walang kasama eh. Kaya sinamahan ko muna. Tatayotep, Oh, naka-automatic naman ito. automatic. Oo. Naka-automatic na siya. Yun na yung level, yung pinaka-level 1 niya, yun na yung price. By peso. Ilan? 199. Yung level 1? Ito na. Opo. Level 4 dapat yun. Wala ibang presyo dyan? Pataas na ng pataas tayo. Ganun. Yung iba kasi, yung level 1, 49. Tapos saka palang pataas ng pataas. Idol Turbay, nag-love Hindi mo shoutout. hindi mo makakancel? Hindi, inaayos po. Pag babaan mo lang yung level 1 para yung upgrade nila pataas ng pataas. Oo nga, yun nga po. Pero dati napapanood ko na yun, yung 50. Oh, yung gano'n. 25, 49, ganun yung iba eh. Ito mo ito kay Dukes, 49. Tapos, Oo nga. di ba? Okay na, meron na, nakita na. Okay. Idol Turuay, shout out sabi ni Boss Jonathan Secondes. Punta lang ako sa premiere. Sige, Pipay. Kay Camacho. Tumacho. Sige po, baba niyo po para i-ano natin. Ipin po natin. Idol Torobay, may club shoutout coming from Boss Jonathan Sicondes. Ayun. Shoutout din po sa iyo, Sir Jonathan. Ayun, may club shoutout Torobay coming from Black Cover. Manay, tapos na po nagtamsak, Manay. Guys, yung mga hindi pa po nakapagtamsak sa binaba ni Ma'am Lane Raquetera, patamsak naman po. Tapos na nakatamsak na ako. Yun. Ito yung si Camacho. Premiere. Sige po tayo, pakibaba po at ibababa. Yan. I-pin po natin. Ibabalik ko na lang pag si Pay. 7 million in the house. Thank you for coming, guys. Salamat po sa walang asawang pagtulong ninyo kay Boy Bicol. At of course, sa aking co-host po, si Tata Yutep. Yun. Mega love shoutout din sa'yo. Black Cover, sabi ni Idol Turbay TV. Yun, salamat yan, Idol. So walang sawang support kay Boy Bicol. Kahit maghahating gabi na dyan sa Pilipinas. Sa'yo, Manaylin, maraming salamat din po. Lahat po na nasa Pilipinas, maraming salamat po sa inyong suporta. Lalong-lalo na po sa ating Tata Yutep. Grabe. Talagang full support ng ating Tata Yutep.
Nandito na ako kay kay Camacho. Nagja-jumping rope challenge 30 days, 700 a day. Yun, no? Si P5 pala is 2,713 ang kanyang WH. 2,700. Okay, okay. Oo. Hindi tayo isusunod ko Yan. yan kay isusunod ko po yan kay isusunod ko po kay kay Burao, Eh, kanino, Kimalakat? kay Malakat. Hindi, isang araw Kimalakat, isang araw pag palit-palitan mo sila. Kayo, Kasi Tep, ah, nawawala ka. unname yung ko. Unname yung level 1 ko. Unknown? Unknown? Unname. Ibig naka-red. Naka-red. Paano kaya yan? Baka, i-try mo Hindi na lang ko- bukas. Kita mo tayo? Oo. Bakit kaya? Yan ang naka-red. Hindi, bukas mo na lang tirahin. Huwag mo Sige. munang dahil naka-LST. Sige pa, sige pa. Baka yung kasi, Oo, dahil naka-LST. Oo. Pagkano paturo na lang ako bukas ng pagising ko kay kay Atilin or kung sino ang available. Oo. Paturo. Okay, kay Kapitan. Bukas. Sabay Opo, naman kayo ng oras. Sabay naman kayo ng oras ni Kapitan. Okay, kay accept na daw Kasunoy. mo. Accept na yung challenge ng jumping rope. Accept ni Manay Lin. Pero maganda yan, jumping rope na yan. Hindi nga lang nagja-jacket siya. Wala si Camacho, tulog na. Anong oras na? Alas 11 na. Alas 11 na eh. Ang daming ni Suko ni Katropa. Hindi nadya-jacketan. Opo, ako rin. Okay lang, okay lang. Kasi naintindihan naman natin si pagod din yan. Oo, tsaka maaga rin minsan nagigisingan. Gawa ng baker nila. Opo, hindi na ako ko dyan. May jacket ako kaso yung ninja ko hindi ma-jacketan. Hindi naman kasi gamit ko nga yung main ko. Importante nakita tayo ng ibang team. Opo, di bale, basta ang mahalaga nandoon tayo. Na nag-support tayo sa kanya. Makikita naman natin yung ninja ko nga, hindi ko pa na papalitan ng pangalan ko. Nakakahiya, paulit-ulit na nga eh. Bistado na ba? Bistado na. Opo. Okay lang yun. Hindi kasi yung gusto nga po, yung lagyan na lang ng pangalan. Pangalan na natin, di ba? Dutoktongan nung sa dulo. Opo, tapos kailangan may Temeripsol. Di ba, at least. Pang natin yun, pambudol natin yun. Opo. Surabay TV, shout out. Tatayo TV. Yan. Shoutout po, Tatay Yuteb. Ayun. Si Hans Bro, 900 na lang ang kulang. Si Hans Brot? Oo. Oh. Nag-message sa akin kanina. Oh. Sabi sa akin, Tay, 900 na lang kulang. Natin. Pwede. Nga ako eh. Hindi. Tapusin ko lang ito muna kay
Kaya piniplay ko yung dito sa laptop ko, piniplay ko yung kay ano, Malakat. Tapos yung kay Ilocanang Negra din. Yung parang sa'yo, Tata Yotep, na nakamultay. Ah, ganon. Naka-play din yun. Naka-play din yun kay ano, kay Ilocanang Negra. Hmm. Yung multay. Kasi alam mo tay, malaking tulong sa akin yan si ano eh, nung nag-uumpisa pa lang ako, piniplay niya yon. Naggawa siya ng account na tapos ayun, piniplay niya yung ano ko. Talagang araw-araw yun. Sa akin, every other day, palit-palit. Opo. Ganon, para di matrix. Hindi. Araw-araw yun noon. Nung hindi pa ako namumuni, Oh, araw-araw talaga yun tay. Hanggang sa namuni ako. Talagang yung ano yun ni Ilocanang Negra, kaya naanohan ako noon tay, yung ano, yung hindi ko pa alam, napupunta pala doon sa ano, sa watch hour talaga, yung pinakaano ng watch hour. mm. Ay, kung bakit baba ng baba yung watch hour ko. Yung pala, hindi pala yun doon. Tapos yung nakita nga ni Sek, kasi sinabi ko, Sek, ganito lang. Sabi niya, hindi ganyan, kuya. Ba't magaganyan eh, nagpipremiere ka naman, may araw-araw kang premiere. Punta ka sa ganito, punta ka sa ganon. Ayun, Doon sa nabuhayan ako monetization. ng loob. Doon sa Oo, nabuhayan monetization. ako ng loob. Eh Nandoon ako, ko. ako nga dati, doon ako natin sa analytics. Ang baba Opo. ako. Eh kasi sabi ko, nakasalang ako doon sa laptop ng anak ko. Kasalang doon sa computer ng apo ko. Yung pala, nandun doon sa may dashboard, sa may monetization, pumalo. Nagulat tuloy si Boss Joel no, nung nalaman, nasa 3,000 na pala ako. Opo. Saglit na lang yan, sabi niya, 1 linggo na lang yan. Yun. Pagka 1 linggo, pasok. Kaya nga po eh. Pero pag sa cellphone kasi ang hirap hanapin yung ng monetization eh. Sa Opo. computer madali. Kailangan sa laptop kasi mabilis. Sa Oh, sa cellphone kasi kailangan mo i-ano, desktop mode pa. oo. Konti pumunta kay Kamacho, 21 ano lang, 21 viewers, ang dami ng tulog. Ayan, tapos na. Opo, tapos na, tapos na. Eh, nagtamsak lang ako kay kay Kapitan. Ilang taon ni Kap? Pito, Ayun. tatlo yung nasa taas niya. Si Eric, tsaka si Rose Ah, Calipo, si cauliflower. Collie Flores, oh, Opo. si Rose Si Ate Calipo. Rose, yung kumakanta. Oh, magkakantahan na lang naman itong mga to. Opo.
Ayun. Nadagdagan yung viewers natin. Thank you po sa 3 million viewers ko dyan. Salamat po. Thank you po. Sino pa nakano? Si ano yata naka-ano pa ngayon eh. Si pangalan ito? Si Mukbang TV. Si Manay Raquel. Naka ano rin yun eh. Nakatawag dito. Naka-live din eh. Nasaan na yung kay Pepay? Balik natin yung kay Pepay. Thank you for million viewers. Thank you po. Thank you. Salamat po sa inyong walang sawang pagpunta sa live ni Boy Bicol. Ito, wait lang po ha. Tingin na ako ilang. Sige lang. Mopa Fitness yan. Tamsak Manoy. Kain ka na. Nag-my go out lang si Manoy. Yan. Nag-my go out lang siya.
Lah. Manay, Manay, may galab shoutout po. Ayun. Welcome back, Idol Noel. Sige lang. Sorry po, sorry po. Nag-share lang po ako, nag-share lang po. Nagwiwi. Salamat po dyan sa pa-thanks doc mo, Manay. Manay, baba mo bahay mo. Kahit pa paano, para hindi ka masiro. Dikitan po natin. Oo nga. Si Mopan Fitness. Opo. Ano tay, Ayan. ito yung nakilala ko rin na kababayan ko. Dati na siyang monetize. Mm. Tapos sa hindi malamang kadahilanan na demonetize siya. Wala. Opo, nawala po. Matagal na siyang walang activity kaya gano'n. Yung mga kasong gano'n, yung nanamlay, Pero yung ah, watch hour na lang ulit yung niya. Pero konti na lang yata yung watch hour na kulang niya. mm, Dalawa sila, dalawa. Dalawa silang parehas kong nakilala rin dito sa Whitey World na Di ba yung dati na ko, pinakiusap ko na tulungan din natin na na-demonetize nga dalawa kong kababayan. Sila po yun. kasi nasa ibang bansa rin yan. Opo, nasa Bahrain. Ah, mukhang baka mahigpit yung kanilang mga boss kaya hindi nakakapag-upload ng videos. Opo, sa Fitness First po siya nagtatrabaho. Mopan, baba mo bahay mo. Malamang di pa ako nakadikit sa'yo, Mopan. Manay! Baba mo na bahay mo, Manay! Yan ba mismo yung channel niya? Opo, yan po mismo. I-search ko na lang. Ayun. 6 1.8. million. 6 million 1.8 yun eh. viewers. Thank you po. Thank you, thank you. Sige lang, Idol Noel. Mag-drive ka lang. Eyes on the road. Huwag sa cellphone, ha? Para iwas tayo aksidente. La, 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 la. La, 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 la. Delikado pala to. Si Mopan.
Kayang-kaya kong buhatin ito. Nagbubuhat ng barbell eh, oh. How to have a nice round booty from workout without alternative equipment. Nako. Delikado tayo dyan. Biniro ko ngayon sa ano niya eh. Mahirap pala magbiro dito. Pero joker yan, tay. Joker yan. Oh, bubuhatin ka nito, oh. Kita mo yung barbell, oh, ginagamit niya sa may ano. Pinambubuhat niya rin sa barber niya yung kanyang harapang bewang. Oo nga po. Pero sexy, ah. Hmm. Pag nakapunta ka tayo sa ano niya, mabubuang ka rin doon sa live niya. May tattoo sa hita. Nakita ko. Boy, may tattoo sa hita, nakita ko. Opo, may totoo. Ang kanyang bahay is 1.18. Paggalawin ko, ah. Baka mapa 1.90 ko to. Manay, nandiyan ka pa, Manay. Baba mo bahay mo. Baka ibaba pa ng iba. Sino pa ba nandito? Kabigi. Bababa ko Yan po. bahay niya. Bababa ko bahay niya, boy. Ah. Sige po, sige po. Yan. Yan tayo, pagka nakadalawang oras na ako, ano na tayo? Para makapagpahinga ka na rin po. Hindi, pwede naman kita iwan dito. Iwan ko sa taas na yung bahay ko eh. Ayan, binaba ko. Yung iba, yung iba nga sa tanghali, iniiwan ko lang yung bahay ko sa taas eh. Oo nga eh. Pag nag-end sila, di i-remove lang nila. Yun na nga po. Laking bagay din yan. May dagdag watts hour din yung pagkakasampa ko sa iyo. Kasi may rin yan. May point din yan. May point yung pagkakasampa. Total. Magdamag ko naman papatakbuhin tong computer. Kaya pwede ko iwan sa iyo yan. Kami na magdamag mo yung tay. Pag yung nakapahinga siya ng kagaya kanina, dahil wala akong net, di nakapagpahinga naman ng mahababang oras. Pinapatakbo ko siya magdamag, may nakatutok lang na electric fan do sa CPU. Ako tayong ginagawa ko, every 6 hours lang a day. Yung inaano. Ganon din naman yan. Mamaya, alas 12 hanggang alas 6 ng maga. Pahinga naman nung yung iba. Iba naman isasalang ko habang nagre-reply ako sa mga kasama natin, may nakasalang na rin.
Tapos, halimbawa, minsan, meron ako pupunta sa Sampang LS at naglalag. O, di papatayin ko muna yung mga nakasala para hindi maglag. Yung sa akin, nung araw, ganun. Nakabukas yung 10. Oh? Oo. Yung channel ko lang nakalagay. nung, nung, kaya ang bilis ng angat ng ano ko eh. W8 eh. Tapos, tumira pa ako ng upload video ng 1 oras eh. O di, huling-huli siya. Oo, ganun din ako yung mga upload ko tayo. Yun yung ginagawa ko, di ba, dumami ng dumami. Na yung upload ko, yun na yung pinapanood ko noon. Talagang pabalik-balik yan. Paulit-ulit. Nung nagkaroon na ako ng computer, lalo na, yun, dagdagan na. Gumawa na ako ng ilang account. Kasi na yung pinapanood ko na yung anim. Ito nga, kinarga ng anak ko ng ano, pang-run. Ako tayo, anim lang. Ilan ba yung ano sa'yo dyan? Sa akin hanggang 10 eh. Oo. Kasi computer naman 'to eh. Mas maanong computer kaysa sa laptop. Opo. Pero kung magandang klase yung laptop mo, marami. Kaya marami hanggang 20. Hindi, yung ano, papalitan ko ng CPU to eh. Oo. Itataas ko. Ayun. Gagastos ako mga nasa 400 real. Tapos binababaan ko yung quality ng ano, ng video para hindi masyadong mabigat. Yun, napagalaw ko. Dinadagdagan ko din. 1.90. 90 na, 1.90. Kinarga mo rin ba? Ayun. Opo. Tama to. Mapapa 1.95 natin to. Jonathan Boss, Condes, yan. Thank you. Boss, tinatapos ko lang itong kinakargahan, ha? Pinapatulog na ako ni boss, eh. Tinatapos ko lang itong kinakargahan, boss. Ay, Opo, boss. tapusin ko lang pala yung premiere ni Raquel. Alas 12. Nakatulog naman ako ng mahaba-haba kanina, eh. Opo, boss, mga 10 minutes. Tapos na kami ni Tatay Utep. Okay na po yun. Na-update ko lang po. Kuya Yotib. Tapusin ko lang yung premiere, boss. 12 o'clock. Makapagpahinga na si Tatay Utep. Simple girl, sample girl. Ay, Yan. meron na. Pinimutan ko si Simple Girl. Congratulations, sample girl. Congrats nga pala ulit. Kailan mo kailangan yung Simple Girl? Kailan mo kailangan? Padala mo na kagad. Sorry po. Hindi ko na ano. Mag-edit pa yan. Sige po, gagawa ko mamaya tapos send ko sa'yo, ha? Sorry po, sorry. Idol Torobay. Namiss ko na si sample girl. Hindi ako nakakapanik sa niya. Sa LS niya. Oo nga eh.
Lagi na lang si Boy Kapoy kasi nasa taas eh. Sige po, Mga mamaya next day, kuya, yun. gagawa ko Mga next. mamaya. Tapos send ko po sa iyo. Salamat, Kuya Boy, sabi ni Sample Girl. Sus, maliit na bagay. Akalain mo, nadaan tayo sa mga pamukbang-mukbang niya. Oh, Sa nagaya na. Nagaya pakembot-kembot na sa kayo. ibabaw. Pakembot-kembot sa ibabaw ng bangko. Dinaan tayo sa sayo sa ano? Sa sayo sa Sa bangko. ibabaw ng bangko. Anak ng waiting. Doon bumilis yung watch hour niya, eh, sumayaw sa bangko eh. Ah, ganon? Oo. Grabe, lupit. Ang lupit nun. Ang laki sapak niya kagabi. Sapak. Takot Ang na laki kung ng sapak. takot baka makakita naman ako ng bullshit. Ayun, basta sa susunod, titingnan mo muna ha. Ah. Titingnan mo yung Tsaka pag hindi mo kilala, huwag mong jajakitan basta-basta. kasi sa backstage pa lang makikita mo na yan. Oo. Aalam, pag hindi nakabukas sa backstage, huwag mong bubuksan. Huwag mong ipapanik. Abangan nyo premiere ko kagabi. Nag-trip ko. Kahit hindi mo Okay siya ba? nadyakitan, huwag mo rin papapanikin. Titignan mo muna sa baba. Buti hindi ka nataranta nun. Dako ba? Dako? Si Paul Girl? Dako ba daw, Day? Dako ba daw? Nakahingi ka na ba ng schedule simple girl ng kagabi? Sabay sila ni JLB sa guest tapos sabay nasa baba ni Atay. Ngayon, alam mo na. Saka ang mga tinatarget niya talaga yung mga babae. Tapos yung malalaki ang malalaki bahay. May iba niya hacker. Kakaibigyanin ka tapos i-hack yung channel mo. Nakakano naman yung gano'n? Meron nagpupunta sa akin yan eh. Boy, di Nakakapurot. pagpasok, tamsak lang eh, tamsak. Tapos hindi ko ginakitan, alam mo, ginawa sa akin, tinawaran ako. May listahan na ako noon eh. May listahan na ako, 4 yun eh. 4 yung lagi kong binabantayan pag naka-LS ako. Gano'n? Oo. Saka sila yung mga foreigner na paangat program. Kaya, minsan nakakaano din yan eh, no? Lalo pat hindi mo kalahi. Pero minsan, yung hindi mo, pero minsan yung Pilipino, ganun din. For Oo. example, kayang edit yung account nila, kaya nilang editin yung account natin. Kasi yun ang trabaho nila lang talaga eh, mag-search. Oo. Magaganda mga gadget nilang gamit eh. Kaya nakakatakot. Kawawa naman yung no? Wala namang ginagawa sa kanila. Tapos ginagawa nila yung tao. No? Meron nga dyan eh, ang bahay niya, 90,000. Tapos, patamsak. Padikit naman. Pag ganon. Pero tingnan mo bahay niya, 90,000 na.
hindi lang naman iba lahat kahit kapwa natin Pilipino. Yung mga wala lang magawa talaga sa buhay. Nakakasama ng damdamin yung mga ganun. Wala eh. Wala ka namang ginagawa sa kanila tapos gaganunin ka. Ang mahirap nun, pinaghirapan natin. Kaya Tapos, nga, ihahak lang nila. hmm, ay, naku. Kaya binigyan ko ng 6 si ano, Mopang. Harang-harang daw, sabi ni Turbay. Wala bang 2 oras dyan? Idol Turbay? Salamat, Idol Turbay, sa patusok mo dyan, saka sa parang. Salamat po. Wala pa. By the way po, 2 minutes na lang po, mag-in live na ako guys. Kasi si Tata Yutek, magpapahinga na rin po, ha? Salamat po, Idol Turbay. Salamat, Simple Girl, Boss Jonathan. Sino pa ba? Si Idol Noel, salamat. Si Idol Ren, salamat. Boy, ano oras na dyan? Ano po, 6:45 na ng gabi. Eh, ba't magka-out ka na? Aga pa pala. Ikaw po yung ano eh. Hindi, pwede ko naman sabi sa'yo, pwede ko iwan to, taas. Ganun ba? Oo, i-remove mo na lang mamaya. Hmm. Sige po. Hmm. Kasi tumatakbo rin naman to computer. Sayang yun. Kasi pag naka-streamer ka, kailangan mga 4 oras. Ganun. O, o, kasi yung hati pa kayo ng streamer yan. Kung naka-whitey ka lang, naka-direct whitey ka yan, okay yan. Nung Sunday, LS ni Kainay, naharang tong CP na isa kong CP ng 4 hours mahigit. Mula 5 a.m. natapos 10 p.m. na. Di, dito rin may jackpot si Kainay. Ang haba naman nun. Oh, nangyari din sa akin yan isang beses yan, yung ang commercial Coke, 1 oras. Ay, wala yun. Kung 1 oras sa'yo, sa akin, 2, di ba? Yung Torobay, 2. Tapos yung kay Kainay pala, 4 hours. Hala. Tapos ano yun? Ano yun? Nanood ka ng Ano dalawang yan? pelikula. Pinikulang Arabo. Malimit ganun eh. Pinikula ng Arabo tsaka mga Indiano. Ng Indiano, ganun, oo. Oh, tapos tsaka yung basketball. Oo. Yun ang pag nadali mo, Grabe, ang haba nun. 4 na oras. nalobat yung sipi niya. Nang tinapa yun. Okay lang yun. Katimrapsol naman natin, pinapanood natin eh. Paano yun? Magkano yun? Kung aanuhin yun. O pag team repsol natin, okay lang. Pag hindi natin ka-team, konti lang.
Oo, yung mga games, Idol Turubay, mga basketball, soccer, yan. Lalo pag nag-istorya si Benji Paras, no? Ang haba. Yung kay Benji Paras na yun. Dapat na lang sana kung ganyan, ano na lang. Yun, tama yun. Basketball, ganyan. Tapos, pelikula na lang, no? Oh, mas maganda pa kung pinikula. Oo. Minsan yung Indiano, hindi mo mamaintindihan yung salita. Oh, may 7 hours ka pang nakita. Idol pala, boy! May galab shoutout. Salamat sa patusok dyan. Salamat. Wait lang po, wala po pala kayong jacket. Sorry. Wait lang po, ha. Idol, wait lang po, ha. Wait lang po. May jacket pala. Turubay, tara na sa na. Ayun. Oh, Idol Turubay, niyaya ka rin, Idol Palaboy, oh. Bukana daw kayo ulit. Sarap magbukana, ano? Diba? Busy sila Jappers ngayon. Papagawa ng bahay. Si ano, dumating na ron. Sino? Bumalik na ulit sino to, isang barkada niya, no? Si Kasama. Louie. Oh, si Si Louie. Louie. Oh, kanina. Si Louie TV. Dumating na rin. Ay, di wala nang lockdown. Idol, ano, Turubay? Hindi, MECQ na eh. MECQ eh. Kaya nakakapasok na. Saka yung merong second dose, yan, nakakapasok na. Pero kung wala kang vaccine, yung nag-upload si Louie, wala nang checkpoint sa ano eh. Wala nang checkpoint to sa tunnel. Idol Balabay, kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan sa ano, Bulacan? Salamat, Idol Turubay. Yan yung kababayan ko, Idol Turubay, na ano, na monetize na demonetize. Sayang. Marami pala siyang ano dati. Uh, Tawag doon, subscriber. Ngayon, ano nang subscriber niya? Nasa 1-2. Okay naman, MCQ. Oh. Idol Palaboy, mag-ingat kayo dyan, ha. Marami din na dali sa Bulacan, di ba? Baka babiyahe na si Idol Palaboy ngayon. Mga alas. Ano oras kayo dyan umalis, Idol Palaboy? Mga alas 4?
Dapat maaga para ano, iwas checkpoint. Sana wala ng checkpoint ngayon. MECQ na eh. Ako nung araw tayo, nung nasa Pilipinas pa ako, every Holy Week, nagmumotor kami ng mga kapatid ko, pauwi ng Bicol. Oh. Yung daan namin, yan, Tanay. Tapos, tagos na ng Quezon, ng Lucena. Mas mabilis yun eh. But, Opo. saan ka ba na, saan ka nang gagaling at sa Tanay kayo dumadaan? Quezon City po. Oo. Yan, every year yan, tay. Uwi kami ng, ng ano, ng Bicol. Motor lang kami. Kaya ako sana pwede akong mag-highway kasi 400cc yung ano ko, yung motor ko. Kaso yung mga kapatid ko, yun, Maliliit lang. 150. O, mababa yung cc ng motor nila. Kaya dito kami dumadaan sa ano, inaalalayan ko lang. 10 oras, biyahe namin. Papahinga kami, kakain. Yun na yung pinakapahinga namin. Kung tapos yung ano, yung gasolina. Pag magagasolina sila. Oo eh, maliliit ang mga tangke ng gas, ano eh. Sa'yo, isang kargahan lang yun. Dalawang Malaki karga pa. sa akin tayo. Dalawang karga pa, biro mo. Pero ano, hindi pa ubus yun. Kaya ako naglalaro-laro lang ako pagka nagmumotor ako uwi ng Bicol. Ngayon, iniwan ko yung motor ko sa kapatid ko. Sus, ganda pa ng gamit niya. Nung nasira, Tambak. sabi ko, nga, i-condition mo yung motor kasi pauwi na ako ngayong December. Brad, bla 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 bla, anak ng beteng. Ba't di mo sinabi ka ako sa akin ng mas maaga? Eh, ano naman magagawa ng kuya? Wala. Ano na nga. Sira yung ano ko. Sumabog yung makina ko eh. Nako, Makina lang motor ko. Isang, ako saan tayo kukuha ng ano? anong motor yun? CB400 po yun. Tapos pina-convert, pina-ano ko, pina-convert, pina-remodel ko ng ano, ng Harley Davidson type. Okay. Okay, marami ng pyesa ngayon. So, pag uwi ko, iwan ko, kung papayos ko pa, bibili na lang ng ano, bago. Kasi ganun, kung papaayos mo yun, di, bumili ka na lang ng bago, brand nyo pa. Tapos hindi pa napaparehistro. Oh, hindi pa na-parehistro. Ilang taon na? Iwan ko, ilang taon na yun. Kaya mabuburat ka naman, pero wala ka naman magagawa. Nangyari na eh. Pero kung makakamenos naman ng palit lang yata ng cylinder head eh. Hindi, kung magano ka nung ano, bibili ka na lang ng bagong makina. Oh. Katulad din ng makina. Kaya lang, ang problema ro, pag nagpalit ka ng makina, pare bagong rehistro na naman yon. Opo. Kasi change engine ka eh. Opo. Opo. Kaya yun ang ano ko ngayon. Yun ang iniisip ko rin. Pali ba pag gano'n ang dala-dala mo, matatag na matatag ang dating eh, no? Hindi takaw semplang eh. Oh. Ano sa palagay mo, Idol Torbay, yung ano, yung Dominar 400? Okay ba yun? Kaso ang ano lang ng Idol Torbay, ano eh, single cylinder eh.
Isipin mo, nakasindel si... Yung kasi yung pinakamurang motor tayo na 400cc Oo. na medyo Eh, tsaka maganda ano, naman. hindi siya masyadong matakal sa gasolina. Opo, opo. Kasi ano lang, Pag pag nag two cylinder ka na, naku po. opo. Kasi one cylinder lang, kaya hindi, kaya Oo. matipid. Oh, di maano nga din, ma, yun nga nakikita ko nga sa, ano, sa reviews. Talagang matulin. Ang matulin naman. Yun nga lang, ano, single cylinder. Pero Mm. 4 valve yun, idol. Bahala na. Bahala na si Bahala na si Boy Bicol pag uwi ng Pilipinas. Kung anong motor. Hindi kasi pwedeng wala akong motor kasi wala naman akong ibang Bagay, sasakyan. maganda-ganda rin yung NMAX ngayon. Handa ka ng mga 100 o hindi, 250 yata. Hindi, 250,000. Yung hindi NMAX. yung NMAX time, mga 144 yata yun. Hindi, Basta may, hindi umabot po oh, 145. Isipin mo ito, 145 sabihin natin. Or 140. Ano lang yun? 150cc yun. 155cc and max. Yung oh, ano ko, 155 yung lang naman. Hanggang 155 lang pa lang naman ang NMAX eh. pero mayroon po yan 350. 300 ay yata yan. Yung kasing Dominar 400cc na yun tayo. Pwede ka na sa highway. Pwede ka na sa expressway. Legal expressway use yun. Ang magiging trabaho ko kasi balik ako sa base ko. Ibig sabihin sa ano ko trabaho ko. Pag umuwi ako ng Pilipinas, babalik ako sa Quezon. Kasi nandoon yung ano ko, nandoon yung politiko kasi amo ko eh. Ah, Hindi nga, nung isang araw, nandito si Kuya Leo yun eh. Tapos, tumawag sa akin yung bodyguard. Kailan ka babalik daw? Tinatanong ni boss. Patay na. Mag-i-election naman kasi. Kaya gusto ko rin na makauwi na ng December sana. May nag-add na naman sa akin sa Facebook. Sige na tayo, pahinga na tayo tayo. gas Kasi, ka na? opo, Sige, sige. Mag-out ka eh, na. ano naman po sa'yo? Basta okay na yun tayo, okay Eh, na. Inano ko lang, nag-update lang. Kasi sige, ilang sige. araw na ako hindi nakapag-live eh. At least kahit papaano. Sige, bababa na ako. Sige po tayo, tayo, maraming salamat ha. Okay, okay. Idol Torobay, maraming salamat. Idol Palabay Travel Vlog, maraming salamat at mag-iingat ka palagi.
At salamat po sa pagdikit kay Mopan Fitness. Ayun, kay Boss Jonathan Sicondes, salamat po. Kay Simple Girl, maraming salamat po. At sa lahat. Tatay Utep, maraming salamat. Idol Noel, maraming salamat. Salamat po sa inyong lahat. And God bless. Opo, mag-support na lang tayo sa iba. Si Idol Dukis o kung sino man na naka-live pa. Salamat, Idol. Salamat. Bye-bye. Bye-bye.